Hi everyone, just Jinky here. Ang aga ko ngayon kasi ako ay pauwi. Pauwi ako ng Quezon Province. Yun. Tara, samahan niyo ako magbiyahe pauwi. Tara. Ginagawa pa siya. Magdali ka na ka? Magdali ka. Sa laman para magdali ka. Maraming Villasis. Kasi Villasis ang pasok ito eh. Parang ang busman ay doon pa nadaan. Casalis? Oo. Napasok sila doon exit. Pero yung galing norte, Orpagyo, dito na napasok sa ba't hindi tayo doon na-exit? Sa Rosales? Oo. Mas malayo? Malayo tayo doon eh. 8 or 8 exit tayo. Napasok na tayo. Fix na tayo. Ito tayo ang spot. Ang stoplight. Magtitipid. Tipid si engineer. Hindi nag-confirm. Nilamnan ko ng connect to card, ibinalik. Nilamnan ko ng Paymaya, nag-confirm naman. Kaya may laman siguro yan. 1.5 denote ko dyan eh. Balikan na yun. Wala naman tayong kasunod eh. Kung walang laman eh, tetras. Dito tayo para sigurado. Dito tayo atras. Saan? Ba't makikita pa rin kung may laman yan? Dalawa dito yung cash saka... ngayon. Asan? Ayaw maglabas. Ayun, may laman. 1.535. Pumasok. Paymaya ang nag-success. Kasi sure na hindi tayo atras din eh. Meron naman palang ganun eh. Hindi parehas pwede. Pwede, parehas. Pag walang laman, kita nila tayo, pwede tayo makalabas sa kabila. Exit. Ayun. May sure na ako. 1.535. 500 din pa.
216 man dito, balikan 500. Ito lang man ang auto sweep eh. Hindi ko nilam na ng easy trip. May 1,580 pa yan eh. Hindi natin. Hindi kasi pa yun, 300 plus lang naman yan. 400. 39. Kasi may 54 pa sa NLEX. Tanglak na to na? Wala basta. Kano? Walang balance. Pero 216. 1535 minus 216. Siya yan. Ano na to? Ito ay Index. Index na to? SC-Tex. Hindi, lagpas na tayo sa Tex eh. O T-Flex. Tarlac City. Tarlac City. SC-Tex na pala ito. O SC-Tex. Tarlac City. Kasi yung isang T-Flex. Yung nauna. SC-Tex. Exit. O SC-Tex nga. Tex. Tarlac City. Para tayo eh. Ito ay Easy Trip. May bayad na ta. Bayad tayo. Easy Trip nila. Kaya tayo 300. Yes. Yan natin ang balance. O 118 to go. Ito lang naman ang easy trip ay sa kayo sa NLEX. Sa maliit tawag pa yun. Pinaka-exit na natin. Eh, balik. Ano. Ano kaya yun? Parang poultry yan ha? Ano yun nasa babang mga ano-ano? Kalis yan. Tarlac ka rin ba ito? Pangkalit. Papangkin na? Ito yung resita pa. Luis, di Tarlac pa? Nakakita kang buhangin ng alapang pangkalit. Buhangin pa pag Bangga. Lahat naman yun. Hindi yung lahat. Di ba nakakita mo ang pinatubo eh? Di ba natin yung nadadaanan? Di natin kita. Malayo ka. Di ba vulkan yun? Di matakas yun? Di dapat kita yun. So, big to na. City of San Fernando. Home of original Lucino. Commercial. Si Kuya Kim. San Fernando. Malapit na. 2 hours lang talaga, no? Dagupan to San Fernando. 10 years na yun. Nagpapag sa Pangkalit. 4 oras. 2 hours na nga lang. Aga. Kasi pag ganito sa Pangkalit, 2 oras talaga yung bilis natin. Doon lang matraffic. Ayun. Dagupan to Ordaneta. Kasi naman ay wala na problema. Saka dyan pagpasok na ng San Fernando. Traffic. Sino ang hinihintay kong daan ay? Nagkaiba na. Ito ay tawid mo ng tulay. Pampanga. Pampanga, Bulacan. Hindi ha. Hindi, ibig sabihin magkasunod. Pampanga, tapos Bulacan. Ito
pipilit kong makakabuka ng isang album. Wala pagsimula ng tulay. Sa Ilocos. Kaya dapat may playlist ka, anong kanta mo. Ay, si Kuya Sep. Kuya Sep, ikaw pala dapat mag-vlog dito. Ilan ang kanta mo? Biyahe mula Bulacan, Pampanga. Kung ilang kanta mo, bubuo mo isang album. Ang haba ng tulay. Init. Balance. 86 lang. Bakit ganun? Magkano yun? Sa 400 higit. Bakit ang mahal? Nag-filter kasi sa naglulo eh. May traffic. Nangyari. May tulbi ba dyan? May traffic. Naglilipat ako kasi sila ng lane. Traffic na. Paso de Blas, Valenzuela City. Oras na 9:46. Parang quarter to 7 naman tayo ng kaalis. Quarter to 7. Quarter to 7. 8, 9, 10. 3 hours. 3 hours. From Ordaneta. Hanggang dito. Kasi 9:46 tayo. Tayo dadaan sa Skyway. Malayo pa yun, no? Malapit na. Malayo pa. Skyway. Para iwas traffic sa EDSA. Oh, doon ang daan. Papuntang Novaliches. Doon yun, no? Yan, no? Dito kami nagdiretso kasi mag-skyway kami. Naakyat kami sa Balintawak ba yun? Balintawak na yun eh. Doon ang akyat. Pinaka-exit natin na lang eh. Lakas ng tunog mo na. Ayun yun, yung pula. Ako ngayon nalayo na lakas pa ng tunog niya. Ang karera. Magandang kotse yun. Ang bakit-bakit. Magandang tunog. Ang babang baba. Hindi naman siya mga sports car. Nakamapiyar lang siya. Ingay lang niyo. Dito tayo. Dibis na tayo dito sa kanan. Bakit ganyan ang itsura niyan? Yan, sino yan? Yung model na yun. Ewan si Heart, hindi mo si Heart yun. Yan si Heart, oh. Ganda. Pero yung kanina, yun si Heart, oh. Yan, welcome to Skyway Stage 3. Oh, ha? Dito tayo, magandang dumaan dito. Alabang, 34 kilometers. Alabang na ating exit. Speed limit 60. Oh, ha? Dito ulit tayo dadaan. Maling daan ko dito, libre pa. Ngayon kaya Bayad na. may bayad na. O, di ba ganda? Walang traffic.
160 km per hour lang yung takbo ito. Ano lang. 60 km per hour. Dapat maano lang ang takbo, 1 minuto ang 1 kilometro, tama ba? Kasi ito ay ilang kilometro. Shit, ito 1 kilometro ito eh. Kaya na 240 ba yun? 240 nga. Wala, bakit 700 na naman ang ating ang dayo ng bawas nun, ang laki pa ka. Pero mali-mali man ang kanilang computer. Hindi ka maintindihan minsan, walang balance na kalabas eh. Pag-exit natin natin walang balance. Puno ka lang eh. Pero nabawas siya ng 260. O yun pa lang naman dapat ang bawas sa 1535 eh, yung 260. Kaya ako nagtaka bakit 700 na lang. Ganun na lang. Yun ang galing kapinteran sa doon. Hindi na ilulula. Walang harness. Ano ba, baba ng bagsak niya dun lang sa rooftop mo. Wala pang tali sa may mga. Nakita ko na naman ng mga crane. Nakakitanong, paano yan binababa? Yan taas na mga building na yan. Kasi yakyat mo. Ang bigat niyan. Wow, swabe naman takbo dito. Para lang nag-stroll. Ganda-ganda ng daan mo dito. So 30 minutes na lang nasa ibabaw. Wow. Ano nang ulap pa? Parang ulan. Sa mga gustong umuwi ng Quezon na hindi makauwi, manood na lang kayo para rin kayong makauwi. Tingnan nyo na lang daan. Iuwi ko kayo sa video lang. Ganda daan talaga din. Lalaki naman. EDC trip dito. Auto-swipe. Kung EDC trip, Hindi, auto-swipe. Ito yung auto-swipe. Kani ba lang sa atin? hindi nag-exit Pedro. Okay. Toll free, no charge until further notice. No charge daw until further notice. Na-notice ba tayo? Di ba? Wala, may takip lang eh. Baka nga wala. Libre pa yata. Wala lumabas. May takip, na item. Toll free nga, no charge until further notice. Yung pagbalik talaga may bayad. Kasi nung last time na uwi ko din walang bayad dito eh. Yung pagbalik ang meron. Bayad. Bakit pag ako nadaan walang bayad? Nung si Kuya Ege ang dumaan, sabi niya 240. Kaya nalaman ko 240 kasi may bayad nga daw. Isa na din yan. Na-exit na siya. Kami, ano bang exit? Yes, ganda naman. Walis ako ng Dagupan ay 6:45 na. Yung dating ko pa nito ay mga anong oras? 7. Hindi sa tabi na tayo. Siguro mga 4 o'clock ng hapon. Nasa Gumakan ako. Yes. Paano kaya ito dinugtungan? Yes, kayo naman talaga natin ito. Dinugtungan lang ito eh. Dito, walang traffic. Makalit ng traffic, 240. Sa ngayon, libre. Jackpot. Jackpot. Hindi Rodriguez exit. May exit. Dito makita mo. Ang color dito, black and white. Black and yellow. Dito black and white. Traffic. Ganda ng daan. Dalawa? May ticket. Nasaan kayong namamaril dito sa nakapusto? Mamamaril ka to. 60 lang, 60. May dalawa. Hindi makalain mo yung namamaril din eh. Saan nakapusto kaya yung nakatago? Dalawa ay magkakulay pa sila. Natikitan.
Init din na doon ay. O dapat nga silang may mahuli ay init ang paghintay nila doon eh. Sayang ang kanilang pagtambay doon pag walang natikitan. Kilometers to. Oh, pero ganyan lang. Kaya mga kalahating oras tong biyahe. Maya ulit. Ito. Tingnan natin na yun. Sa ibaba, ang daming bahay. Buendia. Buendia na tayo. Yan na agad, ang bilis. Exit 1 kilometer. Yan, Alabang 18 kilometers na lang mag-exit na ng Alabang. Lawak kasi exit na dyan. Pero dami din yung mga tindang chocolate. Oh, iyan na. Exit na yung iya. Nag-aabang na lang yata yun. So kaya nakapwesto ang kanilang pambaril. Tinatawag na yun. Nag-aabang na siya eh. Inaabangan niya. Buti kita niya agad yung plate number. Para sa malayo. So, keep right ng Naiya Airport. So, diyan ka dadaan sa sunod. Ay, hindi pala. Doon pala magpipula. Bila tayo. So, marami na rin ang tatap. Oo, dami na yung flight. Naiya din itong keep right. Naiya din. Dami na, traffic sila. Saan kayo mga pupunta? Pupuntang airport sila. Saan ang lipad nyo? Traffic sila, oh. Mama. Marianes. Ano? Ito, minun eh. Pasal na lang pa. Terminal 321. Ano ka makaka-80 dyan? Eh, dikit-dikit
ganda. Ang laki ng aeroplano. Nasa ulo lang niya pagka anong baba. Pag-landing. Galing. Hindi siya nata nakatiri. Okay, nakita. Okay. Ikutan exit. Diba? Ang bilis. Wala kami traffic. Diretso ang biyahe natin. Ikutan. Doon niya sa Lidad. Kami niya. Ay, nandun ka. SM City, Bikutan. Saan ka bang? Pass through. Kaya naman traffic. Pasaan yung kabilang yan? Walang bayad. Salamat sa libre. Salamat sa libre. Ayan. Pautaris ka naman. Wala silang. Dito lang tayo na. Yun lang ano. Hindi ka daw kasi nagbabasa. Pinakabaka lang. Slicks. Las Piñas, Alabang, San Juan Road. Flex, dito ka, kabila, ang Maturo ay. Kasi Las Piñas itong isang rin. Diretso man ang puting guhit. Alam sabihin yan? Wala pang sagot eh. Bawal lang mag-overtake. Sabihin yung puting yan. Pwede. Pero linya ka lang. Pwede lang. Pati lang naman. O, Las Piñas itong gilid. Alabang, San Juan Road. Bagong sinutong dito eh. Tapos mga bata. Ay, tayo gusto nas. Walang ba? Lex, yes. Oh, kabilaan. South Station. Oh, nakatago sa lilong. Mga bantay. Karadyo. Eh, inanuhan yun. Diretso mo. Pangan mo dyan. O, diretso tayo kasi Alabang sa puti yan. Bakit ang dinugtong? O, Sinutong dito eh. o, ano ka? Kalsada.
ba 700 na siya kanina? Atin sana. Kasi ay ban. Wala ko tayo eh. Tayo nababasa. Magkano? Welcome. 1,059. Ano niya? 700 kanina? Ano yan? Dun sa Easy trip? Easy Trip. Ba't na lang nung nabawas? 700 na agad. Na lang agad. 100 pesos. Kasi 400 plus ang nabawas. Ay, 300 plus lang yun eh. Parang 300. Ano to? Ano? Basta 300 plus lang dati tumaas. Kasi pa naman pagbalik mo yun ano? Saan iba? Yung sa strip. Ano siya? Balikan. Alas 10:50 ng umaga. Dito na kami sa tabi na ito eh. Pagliko. Pagpas mo lang. Oo. Yan. Dito yan. Ludo ka pa ako para sa pang-photo. Pagkasabay dito. Sige. Diyan na. Mura? Mahal. Parang malas pala tayo no? Ah, si Jollibee. Take out lang naman yata dito. Pwede kaya mag-dine-in? Pwede na yata. Kakain muna tayo. Ito, nawala ang diet natin kasi kakain tayo ng rice. Diba? Spicy Chicken Joy. Kain tayo. Traffic. Haba ng traffic. Dito na ako sa San Pablo. Yan ang head office. Yan si Otto Warong. May extra. Hindi ko kilala. Hindi lang aking nabidyohan. Stop over. Kakain ulit. Kami sa, ano pangalan nito? Lumihan. Try natin. Tawagan si Richard. Diyan, papakuha kong ano. Pinapay sa tita mo. Kunin mo na lang.
Pagdilaw.
wala shield dito, ano? Dun sa paglabas, dun sa papuntang Lopez, wala? Wala po. Ay, Caltex yung nandun, no? Sa COE. Ay, tayo pinili ko. Ano may daan? Yan tan. Dito. Oo. Sa kamoy kaliwa. Hi everyone! Yan, nandito na ako sa Gumaka. Madali lang namang umuwi. Hindi madali ang oras ha, kundi madali. Dahil walang mga kung ano-anong requirements, wala ding mga checkpoint. Dire-diretso ang biyahe. Kung makikita nyo dun sa video, yun, talagang smooth. Walang mga kung sino-sino humaharang. Ang makakatagalan talaga pag walang load yung iyong RFID. Kaya ang magandang suggestion talaga pag magbibiyahe kayo, iwas abala, may load ang RFID natin. Kasi yun ang abala, ang haba ng pila pag cash ka sa toll fee. Yun, so anong oras? Ilang oras inabot ng biyahe ko? Parang 11 hours. Kasi umalis ako ng Dagupan ay 6:45 ng umaga. Dumating naman ako dito sa Gumaka ay 6:00 na. No, so mas mahaba ang biyahe mula Turbina to Gumaka kasi wala namang mga expressway, talagang magbabayan-bayan ang daan natin, ay traffic na yon. Samantalang yung biyahe ko ng Urdaneta, hindi pala Urdaneta, Dagupan to Turbina, dahil lahat yan ay expressway, ang hindi lang expressway kasi wala, ay yung Dagupan to Urdaneta. Yun ang mabagal. Pero pag exit mo ng Urdaneta, dire-diretso na yan. Lahat expressway. T-Flex, SCTEX, then NLEX, then umakyat tayo dun sa Skyway 3, yung bago. Yun. So, pagpasok mo sa Balintawak, pag akyat mo, ang exit mo na nun ay Alabang. Then, SLEX na. Kaya napakabilis. 4 na oras lang. Kaya mas maganda sana nga kung may expressway na yung mula yung kadugtong sana ng SLEX. Mas maganda ang biyahe. Pero so far sa ngayon, malaking tulong na yon kasi ang laki ng itinipid ng biyahe nung may Skyway 3 na. At ang maganda, pagdaan ko kanina, libre. Oo. So, nakakatsyempo lagi ako ng libre pagdaan doon. Pero yung pagbalik, alam ko may bayad eh. Pero pag umakyat ka, kanina nakita ko free. Ayun. Ayun. So, okay namang magbiyahe from Pangasinan to Quezon Province. Kahit dadaanan natin yung bubble na tinatawag, okay naman. Walang checkpoint, dire-diretso. Walang harang-harang na mag-check. No? So, yun lang. Salamat sa panonood. Ito na ang nanalubong. Si Blossom. Oh, anong gusto ni Blossom? Ayun yung isa, si Babos. Babos! Bagong gupit yan. Babos! Blossom. Anong gusto? Ay, ka sa vlog. Dali, hi!